guys, it's day 3 at mainit na. It's actually mga 9:15 AM na ata ngayon, and we're gonna go to the Edge Bali, yung famous spot here in, I guess, Uluwatu, o basta yun yung famous spot sa Instagram. So punta kami doon, and then mamayang hapon may reservation kami sa Bodyworks. So, see you there. Dito na kami sa loob ng The Edge. For a month before, nagbabook na kami online. Per person, it will be just 500,000. That is included already with 400,000 for spend food and drink credit and 100 for entrance fee. So, ayun guys, nakabayad na kami. Bali, 500,000 IDR siya per person. Tapos, 100,000, yun yung entrance fee. Tapos, yung 400,000, yun yung consumable for food and drinks. Ang plano kasi namin, parang gusto namin pumunta sa The Cave. Kasi parang restaurant yun within The Cave. Dito din siya actually sa The Edge. Pero sabi ni ate, fully booked na daw siya. And kailangan din ng reservation. So, hindi kami makakapunta doon. So, eto na lang. Sa The Edge na lang kami mismo kakain. And tatambay. Let's go. Hey guys. This is our public pool in Club Lagoon. The other pool on top and the bar area is limited access only for the pool guests, so please do not enter both area. Okay. But you can walk around until the grass area for the picture. Wow! So guys, dito na kami. Hanggang dito lang mapapakita ko sa inyo kasi hindi kami pwede pumunta dito. For VIP guests lang siya. Dito daw kami. 1, 2, 3. General admission lang. Ito yung pool. Kasi ito yung The Edge mismo. I mean, yung mga shots sa Instagram dito sila na gano'n. Tapos meron din dun. This is The Edge. Wait lang. Andiyan na sila. Go guys! Ayan na sila. Hi! Hawak lang. Dito pa yung mababaw. Kaya na. Oo. Oh my God! Ayan. Ayan, mababaw na. Uy, hindi ko paabot! Joke lang. Yeah. So yun, i-scan lang daw to kapag mag-order ng food. 400,000 naman yung consumable. Guys, ito pala, dapat dun kayo pumuesto para makuha niyo yung magandang spot sa Edge. Tapos ito din yung isang famous sa famous spot sa IG. Ito. Oh my God, this is so great! Ganda! So yun guys, tapos na kami dito sa The Edge Bali. Ang next destination namin is Bodyworks, which is like ilang minutes yun from here? Siguro mga more than 1 hour, no? Yun. Tapos nag-book lang na lang kami ng Grab for how much? 212,000. 800 pesos siya. Medyo mahal. Kasi medyo malayo siya from here. Pero, ganun talaga. Wala kaming choice. Hindi naman kami marunong mag-drive. Di kami makarent ng car. Bodyworks pa. Tara! Ayan siya guys. Ito siya, ganda.
Thank you. Thank you. Anyway, whole towel kasi. So, pipili daw kami dito guys ng oil na gagamitin para sa massage namin. Detoxifying. Slimming. PLS. Marge! Ito ako. Hindi, okay Marge, na ako dito. ito para sa'yo eh. Hindi, okay na. Hindi, ito talaga. Ay, hindi yan. So, ang pinili ko is headache and migraine oil. Tapos si Tindin cold and flu. Tapos ano sa'yo? Namimili pa si Marge. Ayun yung mga oils. And then may complementarity din dito. Tapos meron din pala silang ano dito. Souvenir shop. Yan. May mga sarong, may bags, may t-shirts, shirts. Ayan o. May mga bath salts. Mga oils, shampoo. Guys, ito yung CR. Ang ganda. Ang ganda ng pinto. So, magmamassage. Punta na ako sa massage room. So pretty. This is the bed. Magbibihis na daw ako using this. The first thing to do is you're gonna massage like a 1 hour massage ata. Hindi ko na muna kayo isasama doon kasi syempre. Okay, so tapos na ako mag-massage. Ang susunod is flower bath naman. Ito siya. While sipping a ginger tea. Tapos na ako guys mag-massage. Sorry, I'm just here at the second floor for facial naman daw. Ito yung second floor guys. Oh. Sobrang ganda. Facial. You can put everything in the table, please. Okay. What's your name? My name is Sandri. Sandri? Yeah, thank you. Kachi. Kachi. Yes. Kachi. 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 Oh, Kachi. I remember Katrin. Catherine. Catherine is a famous actress in the Philippines. Oh. But I'm not an actress, so I'm not Catherine. Ayan guys, tapos na kaming mag-massage and facial. Last part ng package dito sa Bodyworks Spa is yung tea, vanilla bourbon. Ayan guys, magdi-dinner na kami. Tapos pupunta kami sa Motel Mexicola. Isa pang magandang destination or restaurant here in Bali. So from Bodyworks, 14-minute walk lang daw siya. So lalakarin lang namin siya. Motel Mexicola. Dito kami. So ayun guys, ito yung Motel Mexicola pero punong-puno siya ngayon. Tapos ang waiting time namin kung papasok kami is 45 minutes for the table. Tingin na lang kami ng mas mabilis na restaurant. Try namin dito. Ano, Tin? Ito yung menu, oh. Menu.
Kami gelato. Narcoot. Ito yung akong namin. Still CR. Madilim pa. Tapos, dito kami natutulog sa taas. Yan, nakakit ka ng hagdan. Tapos, ang hirap umakyat dito, mauulog ka. Ayan. Saksakan doon. Ayan na yung gaan namin. Tatlo kami dyan natutulog. Good.